May customer tayo dito na Ford EcoSport. So ang issue nito, dinala tayo dito, hindi na mandar. Tapos matagal kasi itong natambay. Tapos pinalitan namin ng battery. Akala namin battery lang yung problema. Pagkapalit namin ng bago, ito na yung bagong battery. I-instart namin, hindi pa rin start. So troubleshoot namin. Juice, relay, okay, gumagana. So tinignan ko yung starter. So doon sa starter yung sira. So binaklas ko yung starter. Ito yung starter niya. So ang problema, walang mabilhan ito. Walang stock. So ang ginawa ko, pina-repair ko lang. Tapos ito okay na to. Ikakabit ko na lang. Ford EcoSport ito. Mahal ka ba? Nalabo juga eh. Kamu makikita. Ang baho sa buwan ka. Buwan sa ipon. Buwan. So tapos na natin may kabit yung starter. Paandarin na natin. Okay, andar. Start. Okay, start. Tumbi clutch. Tumbi clutch ba? Balik sa off. Okay, start. Okay, mandar. Mandar na rin.